Pare, usap tayo pare. Ano yun, pare? Anong kaibahan sa salita? Mayroong salita ng Tagalog at sa Bisaya? Sulit niya, pare? Oh. Sulit nga ng saan mo. Mayroong dalawang salita, Bisaya at sa Tagalog, pero magkaiba ang kahulugan. Oo, pare. Oh. Ano yun? Excuse me sa mga Tagalog. Pero sorry, pero sa usaping ito, lamang kaming Bisaya. Number one, ang langgam sa Bisaya sa Tagalog gumagapang pa. Ang langgam sa Tagalog gumagapang, yung sa amin lamigas. Ang langgam sa amin lumilipad. Tulad ng ibon kung lumipad. Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad, wak-wak. Oh, muna siya. Oh. Una, lamang na kami. Pangalawa, ano ang paa sa Tagalog? Pare, ang paa sa Tagalog. Ito ang paa sa Tagalog. Sa Bisaya, pare, oh. Ito ang paa. Ito. Malapit na sa kanyang itlog. Malapit na sa hita. Oo. Oh. Lamang naman kami. Dalawa na. Tatlo pare. Pangatlo. Ano yan, pare? Sa usaping upa. Upa? O upa. Ang upa sa Tagalog, yung nag-arkila ng kwarto at saka bahay. Upa. Upa. Nag-upa. Sa Bisaya, ang upa pare, nagbarbaki na. Ano? Ano? Lamang kami. O, diba? Huwag lang kayong magalit mga Tagalog kasi mga idol namin kayo. Mga Tagalog ng mga gwapo, mga gwapa, mga artista. Si Coco Martin, si Dingdong Dantis, muna mong mga idol. O si Paul Sapira, o si Perfecto Di Castro. Mga halimaw sa gitara yan. Mga idol namin. Mga ug sabi ni pa mga banggitan nga mga musikero nga mga Tagalog, mga gitarista, singer. Una sila mga idol. Katuwaan lang to pare. Walang halong personalan. Tuwaan lang. Excuse me sa mga Tagalog, kasi mga mabait ng mga Tagalog at mga gwapo. At magaganda. Mga gwapo, mga gwapa. Mugi na siya gyud. Mugi na isakto nga mga pamulong. Unang kami, gwapo ang yapon ni kong kauban. Kini. Gwapo. Sauna gyapon. Gwapo gyapon sa una. Kung panaong suntaw ba. Tisoy-tisoy gyapon birada. Naman tayo mga grabe. gwapo at mga ganda. Grabe. Yep. Dalaga na yung Tutoy. Tutu. Oh, pangapat. Ano pangapat? Siyempre. Ang tutoy sa Tagalog yung bata. Ang tutoy sa Bisaya ito. Tutoy. Nice one. Peace tayo. Nah, pare, sinong nauna? Itlog o manok? Para sa akin, parang manok ata. Pare, Saan nanggaling ang manok? sa itlog. Saan nanggaling ang itlog? Sa manok. Saan nanggaling ang manok? Sa itlog ba?
Sa itlog si imong papa. Kalilibog. Gabitay. Oy! Ay. Kalilibog? Ang libog sa Tagalog. Lamang Tagalog. Ano? Yung uwag mo na sila. Ang Libog. libog? Libog ka ng hilig og chicks ba? Sa Sa ato. atin, libog. Naglibog. Naguluhan. Naguluhan. Oo. Naguluhan. Naguguluhan. Oo. Ganyan ang buhay sa mundo. Ug si Kwan pa, si Dudong Cruz pa. Sadyang ganyan ang buhay sa mundo. Wakay pagsakit. Umasa bukas may liwanag din. Una. No, wag lang tayong mawalan ng pag-asa. Kasi ang buhay, o si Kuya Kim pa, wither lang. May man sila, kidato mo sila. Kita, unday karta. Kwarta. Ano lang, kordoy, Pikos man, pikos. pitos. Pitos ang panginabuhi. Isang buti na yung pinaguhin. Kini ang amigo, butan ni. Butan nga bata. Ilang edad di? Ilang taong ka na kayo ngayon, pare? 24 na pare. Parang anak ko lang. Kasi ako, Kwan, 55. Ang edad ko ngayon, 55. Totoo yan sabi niya, guys. Bait Oo. talaga ako. Minsan. Minsan mabait daw siya. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Sanggup ko.